Hi guys! Welcome back to my channel. In today's video, share ko dito ngayon kung paano gumawa ng secondary veil. Secondary veil, ito yung ginagamit sa Roman Catholic Church. I'm not sure sa Christian ceremony, pero sa Catholic Church, isa sa mga ginagamit na accessories is secondary veil. Secondary veil, hindi siya yung veil na sinusuot ni bride. Iba pa yun. Ito yung veil na sinasaklop sa couples. Ang kailangan sa secondary veil is soft tulle. Pero kung pupunta kayo kung bibili kayo ng ready-made, ang kinagamit nila usually is hard tulle. Pero for this one, I prefer using a soft tulle. Yung dulo ng kinat nating tool, ang paglalagyan natin ng trimmings. Ayan. So, ito ang gagamitin kong pang trimming ko sa dulo or sa hem. Next step, pwede na nating tahiin yung trimming sa hem ng tool. Siguraduhin nyo na susundan nyo yung shape or yung scallop ng trimmings na ginagamit nyo. Kapag nalagyan na ng trimmings ang lahat ng dulo ng tool, pwede na natin siyang planchahin. I think makakatulong ito sa mga bride na gustong gumawa ng sarili nilang accessories. So, on my next videos, I'll be sharing DIY projects regarding wedding accessories. So, meron pang pouch bag, may bridal cord, may veil, garter. So, gagawa ko ng mga vlogs about that. Thank you for watching and please don't forget to subscribe!